na natin ang Olympics kasi nakaka-gold na uli ang Pilipinas. Yes. So recently nagka-gold 'di ba si Carlos Yulo na hindi nila ina-expect. Yung pangalawang gold niya hindi yata nila inaexpect expect Ang na nakuha ko lang doon mas malakas yung feud kaysa sa karangalan na nadala niya or yung yung glory ng Olympics na gold. Parang ang, ang mga meme na lumabas is yung hindi yung tungkol sa kanya. Yung, yung lumabas yung girlfriend niya tapos yung parents niya. And ako ah, as a parent na halimbawa na yung uh, anak ko nasa sports na ngayon. Kasi hindi ko nakikita yung picture ng parents, 'di ba? Wala sa mga release wala sa mga Facebook, sa mga ganun. Eh di ba pag bata ka, yung parents ang nag-guide sa'yo or yung parents ang mga nag-push sa'yo. So dapat, you know, mabigyan din ng honor. Hindi. Lolo niya nag-push para mag-train siya sa gymnastics. Hindi yung magulang niya. Ay, hindi ba yung magulang niya? Kasi tingnan mo naman, hindi mo binabakit. no, <laughs> <story>? yeah, <laughs> Tanong natin kay KB, ano ba ang ano ba yung background doon? Doon sa isyong to, nung kay Yulo at saka sa nanay niya. Actually, I'm not really updated, that updated, because yung mga nakikita ko lang, I think, yung mga issues, like, um, they're not um, okay with his mom. Kasi nga daw, yung money issues, yung mom niya parang ginastos yung pera niya before, ganun. And I think he's, he's not really in good terms now with his mom. That's why parang mas ano siya sa girlfriend niya. And th th they have also issues, the girlfriend and the mom, they're not Okay. So, yun lang so far. Yung alam ko, I'm, I don't really know the truth behind the feud. Hindi ba dahil ang dahilan ng pag-ayaw ng magulang sa kanya is yung girlfriend niya? Ganun ba yun? <laughs> ang dami ako narinig na issue. Uh, pero kung ano man yung mga issue niyon, ito is reflection ng, unfortunately, yung society natin No, pag sinasabi ng society natin, Filipino globally, na yung typical na mas na-attract sa mga ganyang sa drama. drama. Sa drama nila. parang you yeah. once in a lifetime na may ginto. Yeah. Tayo is dalawa, 'di ba? Yeah. Na yeah. dalawa ng isang tao. 'Di ba na talagang pinaghirapan niya mag aagree ang lahat, hindi luto worth talaga. Tungkol mga worthy talaga siya. Pero hanggang ngayon, ano ang pinag-uusapan pa is yung kung hindi yung nanay na parang walang kwenta sa interview okay. o yung, yung siyota niya na parang kapit-kapit sa kanya or yung, <laughs> yung pagiging parang wala niyang utang na loob dun sa hapon niyang uh, hapon coach na nag-iba or yung maganda niyang parang coach therapist na babae na nilil. Like, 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 lahat yung... ng twist ng kababawan at drama. Yeah, parang hindi man lang siya binigyan ng time to really celebrate ah. yung panalo niya di ba, no, sa Olympics. Yung, yung topic nga, sabi nga ni Philbert, gusto nila drama. I mean, why don't we just focus nga din na lang sa sports, di ba? Bakit nila lang hindi parang pag-usapan, oh, uh, capable pala tayo mag-produce ng atleta ng rito. So, how can we make it better? Papapatayo tayo ng infrastruktura, uh, uh, school, yung mga ganun yun ang focus dapat. And yan ang ibig Idea ko sabihin. E, di ba? Exactly. Pero diba? kaya nga, hindi yan ang focus ay kasi yan ay reflection ng state ng society ng mga Pilipino, unfortunately. masakit tanggapin, pero the fact na nag-gravitate ang masa, okay, sa mga ganyang ka, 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 kabubuhan, di diba, ba? Di ba? Yun ang problema. Kasi, ngayon, you know, si Carlos, musa sabi natin na outlier. Okay, napakagaling talaga niya. Na outlier. Kailan magiging normal na wag na nga lang gold eh. Na talagang marami tayong makikita na na yung nga, infrastructure na ma-develop made not not necessarily sa ano, ha? Sa, sa hindi lang sa gymnastic. Kasi wala kaya niya na reach 'yan, grabe ang dugot pawis niya. Ano ang masasabi niyo na talagang pinagkakaatubilihan ng mga masa? na same level lang dedication hard work basketball nagganon ah, hindi kaya hindi, nga. kaya eh puro tayo basketball <laughs> uh, na, na, na stuck tayo sa basketball nestak tayo sa basketball pero hmm. sa basketball kasi sa totoo niyan maski anong gawin natin ne not good enough pa rin tayo sa NBA so para may may argument nga na parang lost cause yung love natin sa basketball kasi never naman talaga tayo naging good enough wala tayong basketball player sa NBA na talagang mainstream na ganun ha. <laughs> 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 hindi hindi rin tayo abot. Feeling ko kasi nga we're not uh... good enough. Kung yeah. talaga malupit tayo. Pero yun uh, nga problema kasi pwede kang maging mediocre na basketball player. Na masaya ka lang sa ganun. Pero hindi ka pwedeng maging Olympian na mediocre. Hindi ka pwedeng tumambling dun sa ganun ganon kung ang kaya mo lang is tumalon. Kailangan mo talagang proper training. Kailangan mo. Nakita mo yung katawan ni Yulo? Ta mo pasing kanon. Kailangan ganun kasi sa basketball, pwede ka malaki ang chan mo. Pwede kang kantong laro. Pwede kang tito, pwede kang ika ika Kaya nga eh, yun ang kaibahan ng dalawa. Wala tayong mga way. Pero pero usapan natin. You know, yung isang incident na yun, may lima ng issue kay Carlos Yulo. Kasi puro tayo kababawan. Yan ang society. Which is, kinintindihan ten ba sa mga Well, artista kasi, mga politicians. Like, ganun eh. Di ba parang, uh, uh, halimbawa, si Bong Rebilla, si Sikat, pag yung sumayaw siya ng budot or something. Eh, mm. <laughs> gusto na <lang> tayo. <laughs> Kaya nga, so yun. Hindi lang, nawala lang kasi parang nang hinayang lang ako na nagkagol tayo, di ba? Pero hindi na highlight. Since si Yulo ang naging highlight, ang lumabas din ng mga balita is yung mga regalo sa kanya. sobrang daming regalo. <laughs> Ang dami. Like, okay. hindi lang kondo, tapos sa kung ano-ano pa. Di ba? So, Ilang bedroom yun? It's a three bedroom. Three bedroom? Oh, wow. Ilan? Wow. 24 million ba yan? Uh -huh. wow. Parang mga ganon. Mga ganon? 24 million? Sa Makinligil dati, bago pa maano yun, tumitingin kami dun eh. 8 million lang yun dati, no? Oo. Uh Oo. -huh. Pero tumataas. Yan. Tumataas yung mga property prices kasi natin sa Philippines. Yun nga, nakikisausaw ngayon yung mga tao sa uh, yung sa hakot niya. Parang nung kay Pacquiao dati na nag-champion siya. Nakita mo yung shorts niya, biglang ang dami na sponsor. <laughs> so, I don't know, parang nawawala. Kasi, ikukumpara ko naman kasi sa Canada. Sa Canada, di ba yung uh, isa sa mga best uh, highlight ng Olympics is yung track, di ba? Track and field. Yeah. Yung 100 meter, yan yung parang Uh, gold na standard. Kung sino yung pinaka ng 100 meter? Yun yung Oo, sa Olympics. E nanalo tayo 4 by 100. So, I guess isa sa mga mataas na gano'n. Yung amount ng attention, hindi ba, pag-athlete ako na Canadian, tapos nakita ko yung athlete na, halimbawa yung gymnastic si Yulo, uy, ang dami naman nun. <laughs> lipat na lang kaya ako sa Pilipinas, di ba? <laughs> May nangyaring gano'n. Kayla Sanchez. Si Yun, Kayla Sanchez, Sanchez yeah. Oh lumipat na siya sa Pilipinas, yeah. 'di ba, 'yung si Kayla Sanchez. Yeah. Ano ba ang tamang approach doon? Tama ba 'yung approach na Canada na hindi ganun ka-big ka deal or 'yung sa Pilipinas na sobrang i-big deal? Eh, 'yung big deal na 'yung pagkapanalo. Med medyo understandable kasi uh, talaga namang on history 'yun eh. Pero hindi do nagii-stop 'yun. Paano ka makakapagpadala ng 100 na atleta sa ano? 'Yung 'yung importante doon. And maging ready ka na i-incentivize lahat 'yun. Ano ang incentive? Ah. Uh -huh. Ng ng ano? Kundi so, pwedeng mabuhay. Condo. 'Di ba? No, nung hindi wag nga manalo eh, i-incentivize mo yung dapak na nag, pa, pa, naghihirap sila. I mean nag nagpa-practice, uh, 'di ba? Uh -huh. Hindi lang yung kasi may panalo. Pero yun ang wala eh. Ah, you know, the support. Yes. Uh -huh. Uh -huh. Nasimula simula pagkabata pa lang. Ang ang magiging trending kung sino halimbawa, ngayon ano ba yung latest France, 'di ba? Ibig sabihin niya, next Olympics, France, isa sa mga pinakamataas yan. Parang yung Japan. Kasi nga, dahil sa Olympics, nakapag-build sila ng magandang facility. Na, syempre, kailangan lang gamitin. So, napipilitan tuloy yung mga tao rin na gumagamit nun. Kaya nakakapag-produce na mas marami. Kaya nga, yung Japan, biglang taas din yung yeah. ano nila. Eh, kasi sila yung pinaka, yung latest. <laughs> Iba nga ang priority natin. Di ba? O, paramihan tayo ng mga katedral padamihan padamihan tayo ng mga simbahan mm. 'di ba Sim, simbahan ni aircon padamihan tayo ng mga mall 'di ba talo sila kasi ng ibang ibang priority natin hindi siya kizi kasi 'di ba parang uh, yun nga, hindi ka din updated kasi alam mo sinusundan kita sa IG parang iba-ibang ano eh, iba-ibang uh -huh. yeah. bandila ano <laughs> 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 ni represent mo each time uh -huh. so, sino ba, sino ba si Kizzy? Yan. yan so i'm Kizzy i'm an international property specialist So, international property specialist, meaning kami yung pinapadala talaga sa ibang bansa, US, Europe, Canada, United Kingdom, to really help or to reach out to our kababayans abroad and help them get the best property investment back home. So, we do have events. Pag nasa ibang bansa kami, either um, nag-event kami and we invite... Um, clients, potential clients, and they listen to us during right. our events. So if they really want to know more about properties, kami yung mga kinakausap nila. di ba mahirap sir? If usually, kasi there are a lot of ads online, right? Sa Philippines, but Most of the clients pa rin, they prefer someone to talk to like in person. Kasi nga lalo na ngayon na hindi mo naman talaga alam kung uh, is it a legit site. Yeah, especially so, pag mm -hmm. real estate nga. Mm -hmm. Siyempre dapat may kausap. And pa. marami din talaga yeah. mga sad stories dyan, mm -hmm. no? So ano ba yung common na parang stereotype or mga myth na parang na-encounter nyo? O mga sad story, halimbawa Ah, uh, mga sad stories, of course, isa na dyan, yung mga... Pwede kang mag-drop ng name. <laughs> <laughs> pwede kang mag-drop ng builder. <laughs> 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 Kaya, mayroon ka bang, hindi uh, ba pwede natin sabihin yung company? Uh, ano pwede pwede yung ano, SMBC or... Ano ba ba yung mga? Until ma-fire siya, uh, then doon no <laughs> na pang, uh, But yung uh, Kung sa clients, in terms sa clients, mga sad story kasi nga you get to see the you get to witness the lives of our Filipino kababayans abroad right. So talagang hindi madali yung buhay abroad. Lahat ng pinaghirapan talaga nila it's for how many years. And yung iba parang nakakasad lang kasi nga ang tagal nag-work sa abroad and then parang ngayon they want to own a property in the Philippines but they cannot own anymore kasi nga either they're old or pag old ka kasi di ba, you, you, you can't really finance na the property pag ganun. So parang kahit gusto nilang kumuha ng property parang Sinasabi na lang nila sa amin na sayang naman sana bumili na pala ako before 10 20 years ago, 10 years ago. So yun yung mga regrets nila in life. Parang nakikita mo rin na parang nga oh, no, bakit bakit kaya hindi nila nagawa yun before. But in terms of their experiences, may mga experiences din naman na parang um, bumili sila ng property from other developer and they get ano, parang either hindi na nila nabayaran so na-cancel yung unit napabayaan ng agent or um nung bumili sila kasi wala pa sila masyado alam in terms of sizing ganito ganyan so they get discouraged once na turn over yung unit kasi parang sa kanila nakakita oy ang liit pala ganun. So may mga ganun kasi din na developers din. Yeah. May mga ganun na developers in the Philippines. That's why it's very very important to really speak to someone na talagang yeah. may alam. That's that's what they that's what we do. So uh -huh. yun um we really enlighten the clients ano ba talaga yung magandang property na pasok sa budget nila, pasok sa lifestyle nila kasi nga there are different types of of condos in the Philippines. May iba na It, it, really good for investment. May iba din na for end use. So it depends on the location and the sizing as well. So that's why it's really important also na pumili ka na magandang developer. Uh -huh. so may experience ako sa so my experience ka, <laughs> ka. <laughs> hindi so yung nabentahan nga ako uh -huh. like uh -huh. huli nating uwi ano yun 2017 2017 so yun yung time na nakapag ano rin kami mm -hmm. purchase mm -hmm. ako So yan, so uh, What, what year again? 2017. 2017. Uh -huh. Oh, anong binili niyo po? Yung SMD. <laughs> uh -huh. Penthouse, penthouse oh. doon sa penthouse. Yeah, isang room. Oh. So, <laughs> okay naman. po sa mga Ngayon, kailan recently lang natapos. Parang pero nung ano, Like yung process na nung magta-turnover na. Uh -huh. Parang ang hirap na makahanap ng agent or wala nang alam yung agent na nakapagbenta sa amin dati. Bakit po? Hindi, you're not, wala na kayong contact? Hindi, eh, wala nang konta. Hindi na siya, hindi na siya ah, Umalis na siya. <laughs> umalis na. <laughs> na. Oh, okay. so, iniwanan ka sa ere. Ini, oh. 'di ba? Pero ang dami pa, lahat pala ng work nandoon sa yeah. dulo. Nandoon sa dulo. Like nasa dulo, yung yeah. kukuha kong ano, hindi kasi ako hindi ko naman ika-cash lahat 'yun, mm. 'di ba? Siyempre kukuha ko ng financing, financing and hindi kasing dali ng Canada na tipong may mortgage agent. Mm. Dito na maghahandle ng lahat yeah, yeah. Doon ikaw mm. Ikaw ang maglalakad Kung saan Parang mm. Ano yung terms mo mm. Ano yung Basta lahat Pero hindi po ba kayo na-assist sir? Walang Na-assist uh... pero hindi eh. Like tagal lang process ko mm. Halos eight months Oh Kasi you had to provide uh, the uh, Necessary documents Yun lang <laughs> <laughs> Pero yun na-turnover na The unit Uh -oh. ah So, it's not turnover na. Pero wala pa kami nagagawa. Nandun pa lang. So, mm -hmm. yun. Kung gusto nyo tumira <laughs> <laughs> So, you're planning to rent it out? Ganon. Ganon ang plano ngayon. Ganon ang plano. Uh Oo. -oh. Uh -oh. Pag ganon naman sa amin, sir, ba diba, most of our clients kasi nasa abroad. Uh -oh. So, we really make sure. Kasi ako, since... I've been with RLC for the past 7 years already. Almost 7 years now. Sa so 2017 now. din yun. Know? Ah, <laughs> uh, gano'n. Yeah. So, <laughs> right. talagang nagugulat din yung yeah. client. Kasi syempre that time, I was still selling them the property. And uh -huh. then now, nagkita ulit kami after how many years, na turnover na yung property. So, they get surprised. Kasi nga, th th that's the good thing about RLC kasi, we, like yung mga tao talaga, they stay with the company for uh -huh. a long time. And then, hindi lang kasi kami just selling after, actually, during the turnover stage, andito pa rin kami. Uh -huh. So, That's really really important no yung parang hindi lang sa sa pagbenta ng yeah. condo but at the same time dapat meron ka talagang someone who will guide mm -hmm. you all throughout the process kasi lalo na na hindi ka kasi wala ka naman kasi sir di ba sa Philippines yeah, wala Ang hirap eh. noon ang hirap nung ng uh -oh. ginawa namin basta yung communication yeah, like no dapat may uh -oh. representative ka doon that may more parang kaya mm -hmm. gusto parang maganda sana is may parang mortgage uh -huh. agent. I don't, You're, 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 Di nang wala. Mm. Kasi dito, meron kang mortgage agent na maglalakad na lahat. Uh Oo. -oh. Papa. din kami, sir, pag gano'n naman. Uh -oh. Ang naging problem lang kasi sa'yo is nawala yung agent mo. So, meaning talaga ng pabayaan ka. So, parang direct ka na sa developer that time. Uh -huh. Kaya medyo nahirapan ka, but if mayroon sana. Ang okay lang uh -oh. rin doon is yung developer, may banko rin sila kaya uh -huh. kaya kumbaga, kumbaga para approve ka rin. Yeah, yeah, yeah. Uh -huh. pero, pero ikaw, binanggit mo mm -hmm. no na kayo yung pinapadala. Uh -huh. So, So, saya naman nun. Ang pakikwento, <laughs> paano kayo pinipili? Tapos gano'ng katagal? Ano-ano mga bansa? Ano ang buhay? Ano ang ano glimpse ng buhay mo? Anong uh -huh. karir mo ngayon? Para siyang movie. Kasi syempre, parang episode 1, dito ka sa UK. Uh, episode 2, dito dito ka naman sa Paris. Dito ka naman sa US. Gano. And gano'ng so, katagal ang bawat episode? <laughs> like isang buwan or weeks? Depends. Depends it, on the event. So, usually, kung saan kami, kung saan si, si RLC nagsisponsor ng mga events. Katulad ngayon, it's um, June, July, August. Diba? It's summer. So, talagang may nangkaschedule na ng mga events. Yung yung yeah, Taste of Manila, uh. Mabuhay Philippines, Philippines, yung mga extravaganza sa UK, ganoon. So, nakaschedule yun. Usually, I, I stay for about two months per country or three months per country. Three months per country? Wow. Yeah. Ito so, no. kaya medyo matagal. Oh, ito no. ano ang tanong mo? <laughs> <laughs> sa lahat ng bansa na napunta mo, uh -huh. sino ang um, pinakamadami ng pinta mo? Madami talaga, sir, sa US. And then, and magsabi, sabi, per, uh, yung, anong bansa ang number one na napunta mo? U.S. nga daw? U.S., sir. So, ano yung bansa pinagina? Ayun, wala ka. Wala kami. <laughs> <laughs> meron, sir. Actually, meron naman any... <laughs> any. <laughs> ano yung you know? weakest? Canada. Parang weakest, siguro, sir. Canada. Yung mga Middle East. Bef mga, Pero before-before uh, before pa yun, kasi syempre wala akong network doon. I was uh, just uh, trying the market. Uh, Parang ganun. So yung mga Middle East. Hindi Ay, kaya hindi na kami nag Middle East masyado. But um, it's also good depende kasi sa network mo yun. Uh, But for me um, my experience with the US kasi talaga especially um, even yung professionals sa the US they can afford to get a condo kasi magkano lang naman yung uh, monthly sir, 'di ba? Mga 200 USD Ay, they di, can already own. Dito hindi. Condo. <laughs> so I have clients na 18, uh, 19 year old, 20 year old. They're really really young and they they just wanted to get started with investing? Hindi ba, mm -hmm. tanong ko lang. <laughs> uh <-huh. laughs> Hindi ba masyadong saturated na yung market doon? I mean, like sa Pilipinas. Hindi ba? ah uh, like, ang dami ng condo. Ang dami yung options. Well, is, it, hindi kasi ganito yun. Is there enough supply? Kasi, like, we can talk about the economic status. Katulad nyo na nangyari sa China. Well, they build, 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 build. Pero wala namang bumili. Kaya bumagsak na ngayon yung... Do we have enough supply talaga doon? Pag build ka na ng build, pero wala ka na nang bebenta. So, oversupply. Oversupply or... Like, meron bang supply talaga? Mer actually, sir, the demand is high. The That's why is, you ha? see like lahat ng property sa atin sa not lahat but it depends actually the price appreciation depends sa Manila on the developer sa sa Manila in in concentrated lahat. um, Manila most of our properties are located in Manila and in Cebu uh, so yun and at the same time kasi sir not it's not just Filipinos yung market kasi. Sinusurra. There's also foreigners na mga client natin. Kaya talagang, even, that's why we're also, when we're abroad, we also um, deal with foreign clients. So, ganun siya. So, hindi na sila foreign kasi na, sila sa atin. <laughs> <laughs> Pero ang hirap naman, anong, na, as much as parang ang, ang saya, di ba? Wow, U.S., biglang Canada, biglang U.K., parang paano ka nasasanay sa ganyan na may family ka ba doon o paano ba kami naiiwan ka tapos or baka may mamimit ka tapos aalis ka na naman <laughs> well, my family is back home in the Philippines pero of course like yung mga actually sir ang maganda with my job kasi yung mga clients kasi sometimes they turn into family as well like friends, ganun. Yun yung maganda. So, every time I go to US, parang may family rin ako. I go to UK, parang alam mo yun, you feel home. Kasi iba yung warmth ng mga Filipino abroad eh. Especially if na-meet mo sila. Para kang, para akong may nanay, may kapatid din at the same time. So, ganun siya. Especially if talagang maganda yung um, relationship nyo ng mga clients. Talagang they will also treat you really well. Parang parang ako kasi sa akin, parang diba ang liit ko. So parang halos lahat ng mga clients ko, lalo na pag um, couple, parang tawag sa akin, anak, ganon. Uh -huh. Ganon. So masaya siya actually. Masaya siya. Parang ang dami kong extended family kahit saan ako magpunta. May tanong ako. <laughs> <laughs> ano to all expenses paid ng ano? Ng, ng company. company. Halimbawa yung mga lodging mga yung mga ganon. Yes, may may uh -huh. budget po doon. Oh. Airfare. Hindi the... ba nagkakaingitan dyan? Like, or, oh. pa, like, paano ikaw ang ipa gala. Parang parang ang sarap niya na. Ah. Or kailangan, pag wala ka namang, ano ba, wala kang makapag. Hindi ka, ka deliver siguro. Pag hindi ka makadeliver. You really need to, ano, to... Next, ganon, parang ganon. May ano kasi siya, may quota kasi siya. So, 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 ganon siya. I hindi ka na may papadala pag hindi mo na-hit yung quota mo from your previous deployment. So, you need to really do good. Pero hindi sa naman mga sa, I'm sure iba-ibang company, pero hindi naman na ah, for the sake na, mahit mo yung kota mo is parang yung quality naman ng ng service, maapektuhan. Like, hindi naman. Ah, hindi naman. Or hindi naman sobrang unrealistic na parang, again, unrealistic uh, ba yung kota mo? Na parang, tempo. Minsan, unrealistic, pero you need to, <laughs> ano, you need to, kasi actually, kung bibigyan ka naman ng mataas na kota, sa ikaw lang din naman kasi makikinabang yun eh. Kung mahit mo yun, diba, eh, it, there, there's, ano, budget per. Para sa average na, ba, na, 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 na agent, or, uh -huh. like, ano ang monthly na realistic na target? Pagdating sa properties kung okay lang. What do you mean po? Ilan ang, ilan ang sales, average ilang na sales. sales? Average na sales? Huh? Uh -huh. Actually, wala naman. Depende uh -huh. talaga sa'yo yun. Kasi nga, the ranking will be based kung sino talaga Magkano. yung nakabenta ng Mahal. mataas. Uh -huh. At uh -huh. the end of the year, uh, six months, we do have awarding every, uh -huh. like mid-year awarding and yearly awarding. So, depende siya. So, kung sino talaga yung nakabenta ng marami. So, ikaw, wala ka talagang tinitingnan. Yung titingnan mo lang kung sino Total yung value kung maga in six months not just um, uh, okay may isa kang gusto, kasi nakikita ko lang mas mamomotivate ka ba magbenta ng mga mga talagang penthouse or okay lang na mga one bedroom pero maka 30 ka naman pareho lang din ang reward or paano yun depende po kung nagbayad yung client ng cash or hmm. may down payment syempre mas okay yung may down payment agad kasi you get to to makukuha mo agad yung Pwede ba yung na walang down payment call yun yung maganda with RLC. Kasi Sign with other developers. Oo, usap tayo later. Yeah, strategy na rin siguro. <laughs> uh -oh. Kasi, right? with RLC, kasi I, I, actually, I worked with um, another developer before. Sina. One of also, one of the leading developers Mega also in world. the Philippines. No po. Ayala. Ayan. So, before, um, <laughs> kailangan talaga, that was 2016, kailangan talaga mag-down nung client either 10%, 20%. So, I was surprised when I worked with RLC, na-surprise ako kasi That's why pala ang dami talagang nakakapag-unong condo with RLC kasi nga they offer really really good terms. So kahit wala kang down payment you can still own. Hindi yeah. ba mas mahirap magbenta this uh, well inflation for the the years I guess? Actually sir maganda nga kasi ba? if you wanna that's why a lot of wealthy people they invest their money in real estate kasi nga that's how they protect their money from inflation Because imagine yung kunyari may isang million ka or five million ka sa bangko ngayon it's 2024 in 2030 do you think the value of your one million will be the same by 20, 2030? Diba, okay. Hindi na mm -hmm. hindi mo na nga ma mapapansin ngayon yung 100 mo parang naubos na Uber lang or uminom ka lang sa labas. ba diba? But before with 100, nakakapag-grocery ka na puno na ata yung cart mo. Mm -hmm. right So ganoon siya. If you invest your money in real estate para ka lang nagse-save din but your money really grow. Ngayon mm -hmm. as uh, nasa industriya ka mm -hmm. halimbawa ako, nakakauwi kami sa Pilipinas mm -hmm. Manila, like, mm -hmm. yung mga ganyan sobrang crowded na eh. So I think investment wise para sa akin parang plateau na. Okay. Ano ang isang city o lugar na marirecommend mo na hindi pa talaga saturated na? Saturated. Well, ngayon kasi ang maganda sa amin, we have um, a master plan community ngayon in Manila. It it will be the next BGC. So, it's a 32-hectare master plan development. Sa Saan sa Manila? It's in Pasig. It's in C5 Road. Oh, my God. Paano? <laughs> third, third, third uh, meron din, sir. So, ang maganda dun kasi… Complete na siya. Ah, it's yun, master, para, paddler, right? master plan, right? So, parang BGC, meron na rin siyang mall inside. There's a high-end mall, which is currently open. na, It's called Opus Mall. There's also one hectare Park. There are offices. Mm -hmm. There are residential, mga residences. So, it's mostly high-end. We are joint venture with Hong Kong Land. Mm -hmm. Ang ganda nung project. So, halimbawa, mm -hmm wala nang wala nang ano bullshitan alimbawa, kasama in Canadian dollars kasama ang lahat ng mga hidden fees uh -huh. na minsan nagugulat mga tao oh, sabi mo 200 pero pagkita ko oh my god ganun pala magkano more Canadian ang isang disenteng, halimbawa unit condo na you know like two bedrooms or i don't know It actually depends. Depends on the location. Doon sa sinasabi Doon sa akin na sinasabi. Sa master community. Sa master eh. uh -huh. Let's, let's, uh -huh. ano, let's yung compute it. Ha? Yung yun talagang wala na yung mga... One bedroom. Two. at uh, two bedroom. Uh oh, syempre yung mga babae. One, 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 one. One bedroom. <laughs> Parang ho. Okay. So, one, kunyari, the one, one bedroom, in Canadian dollars, it's approximately... La wala nang bullshit. Lahat na kasama. <laughs> <laughs> lahat na yung ano ah. The closing fee. basta monthly. Magkano yeah. ang kailangan mong monthly diba? po or ma the total contract price basta monthly kasi dito wala naman may wala naman dito may 100,000 sa bangko oh, di ba yeah, so, yeah, so yeah. pilipino <laughs> ano ah. so dito ang tingin diyan eh okay magkano yan monthly at afford monthly uh, yun, yun ang basihan dito eh yeah. magkano approximately 800 800 mga 36,000 lang in peso lang? Yeah. <laughs> sa 800? Oo, oh, oh, kasi it's already high-end 42, po. 42,000 yun. Yeah. Hindi kaya high-end. High-end yeah. po yun. And then at the same time, the size kasi, is, it's equivalent. Um, Pero one equivalent. bedroom. Pero yung 800 na yun. One bedroom siya. But yun equivalent yung, yung, yung size sa two bedrooms sa other developers ilang kasi. Ilang square feet? Kasi 800, square feet kami dito. Ilang years? 10 years. 15 The 800 is in 6 ah. years po. 6 years and 5 months. Hindi ah. yan ano sa okay. Pilipinas kasi okay. mas may iksi. 800 dollars. Kaya Wala mas malalaki. Ano yan? Realistic yeah, yan. Hindi yan 800. Yeah. Ay, pero sir, nakalimutan ko sabihin sa inyo may gantong fee plus gantong fee. Therefore, uh -huh. 1,300 pala. So, 800. Walang bullshit. Ano yan, sir? 0% down payment. <laughs> okay. The 20% Naka-spread kasi siya in 6 years and 5 months. That's so why na ba month yun sa 800? Yeah, that's why yun yun. That, that's the 20%, okay. the eight, approximately 800 per month. After kasi the 20%, you still have remaining 80%. So dyan na papasok, sir, yung parang sa'yo before yeah. na nag-bank loan ka or uh, you can either pay it in cash regardless, after 6 years. Yes. Well, Because yes. oh, yes. 800. Well, mag-bank loan ka doon, o gano'n zero down, 800, 6 to 7 years. years. Yeah. Yeah. Pero parang mm -hmm. down payment. yun. Down payment kasi yun sir, hindi ka kasi uh, mag spot uh, uh, uh. eh if if kinuha mo lang. kasi yan sa other developer, syempre oh. you need to do down payment 10%. So magsuspot ka ilang milyon 10%. Oh. Hindi kalima, kung pero, walang ang down payment, magka, pero ilang uh, ano ilang percent na yon sa end ng 6 years? 20 sa bahay. Oh, okay, 20%. So, okay, so, so, yung 80%. E kung i-explain mo yan sa grade 6, mm -hmm. magkano? Kasi may mga well, ay, may yeah. ano, may, yeah. may bibili ba ng grade 6 na ba? <laughs> Hindi halimbawa nga <laughs> yung talagang ang gusto lang yun lang ilalak niya ang pera so, oh. gaano katagal magkano So yung balance, tsaka ka kukuha. Baka yung 800 mo na yun is either bababa pa or tataas. Ayun nga. Oh kailan oh. tataas o bababa? Hindi kasi sa after ng 6 years. the 6 years. After 6 years. Oh. years, ilang years pa? Depende na sa'yo. Baka kung 10 years yun. Ika-grant ka ng ten, ten years, 10 years, 15, 15 years. Ano ang normal? 10 years? 15 years, ganun po. So, so assuming na 15 years pa, after 6 years, mm -hmm. so, na 800 dollars, so another 15 10 years. So plus na sa mga 20 years. 800, mga 820 years. Depende din uh. po yun sa hindi, interest rate. By alam mo then. kasi ang opportunity oh, May interest rate uh, din. Hindi, uh, uh. ang opportunity nga rin kasi pag halimbawa nagawa na di ba is either pwede mong iparenta kasi mm -hmm. Mm -hmm. ipaparenta mo or uh, since dito ka naman nakatira uh, Hindi, gets ko yun. Ang, uh. Ano nga like kasi yun nga straight up 20 years 800. So yeah, average. Pa uh, kasi sir, hindi talaga siya pwedeng 800 lang sa so 20 years kasi nag-iiba-iba nga tayo ng presyo, 'di ba? Nag-iiba-iba ng interest rate lalo na after 6 years. So by then, depende din sa kung ilan na ba ang age mo by then. So that's why we really encourage young professionals na talagang kumuha ngayon uh, kasi nga by then after 6 years, there's still magigib ma ma challenge sila. dito. Mm -hmm. Sobra ah, anong ko, 50 to oh, maybe $100 more or less. Okay. Mm -hmm. Ay marami na papaso. Ay, holy moly, ang bilis ng panahon, ha. Ikaw, imagine mo ilang years na. Tapos biglang yung 800 naging 1300. Halimbawa, yun medyo malaking jump, yun. So ibebenta nila, hindi nila mabenta. So, yung parang kasi nga nung 8 years ago, ang sinabi sa kanila more or less ay $800 all in. Papapap. And then biglang ano, ayan, nag-fluctuate pero I mean, yung 300, 400, eh medyo ibang usapan yun. Mm -hmm. Yan yung sinasabi ko. Na dapat kasi... They buy a property as early as now. Kasi nga, kung medyo may edad ka na tapos saka ka pa bumili, syempre, hindi na sila siguro, ano yung client siguro, hindi na, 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 <laughs> hindi na siguro <laughs> na-approve na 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 na. na <laughs> ng longer year ano on threshold. Hindi, yung mga matatanda cash na sigurado yan kasi uh -oh. may, may ipon na yung mga yan. Eh. Uh Oo. -oh. So. Uh -oh. Yun naman sa mga clients ko na medyo may edad yung na talaga may may na hindi na na-approve ng bank nun. Bibili ka ba? Hindi. Hindi. Gusto lang malaman siya, na parang, kasi lahat parang, kung ano yung monthly na kaya mong i-pork out. Na realistic. Uh -huh. Na, yung again, transparent na, okay, sabihin na agad, 15 years, more, give or take, 800 bucks para sa ganong property, so, prime property, uh -huh. sa Manila, one bedroom, sa may opus-opus ganyan. Okay, then, 8 uh -huh. years, oh, 15 years, 800. Uh -huh. Mas De klaro. Sa so, so nakikita ko, ganun nga, 15, 16 years, na 800, sayo na yun mm -hmm. by end of mm -hmm. the 16 years. Ayun, mas klaro. Mm -hmm. Di ba? Right. Na yun yung magkocommit ka. Uh. Mm -hmm. Plus, minus, okay lang. More or less. But ano mo ba? Variable? Fix? Ano ba yung interest rate? Interest rate, ngayon kasi, iba yung interest rate. Kahit dito naman sa Canada, di ba, nag-iba-iba yung interest rate. So, ganun din siya sa Philippines. So, in 6 years time, di natin alam if the interest rate right now in the Philippines will gonna be, it will be the yeah. same pa rin by, ano, you after 6 so variable, years. So, variable variable yung yung interest rate doon. Uh, nag-iba-iba din siya yung so, offer. Kaya maganda makausap din yung bank loan officer by uh, then. Kasi iba yung rate pag also, fixed depende for 5 years. May like, also, oh, bangko kang bibigay Hindi, pagkatapos nga nung ano sila. Bangko na yeah. mag-handle sa'yo. Bangko na yung mag-handle ah, sa'yo. Mag oh. yeah, mag-handle. Ah. Oh. so, iba yung rate pag 10 years, pag 15 years. May, so, ang so, ang 20. ano 20. nga lang so, doon, kasi so, parang yung sa amin, dapat, uh, uh kung halimbawa kung parang Canadian na ano, kasi dito may 20 years, 20, 25, yeah, yeah. diba? Doon kasi parang 10 years lang. Kaya biglang tumaas yung ano namin. Kaya kina- get, kailangan ko natulog sa... Bakit 10 uh, years lang? Yun lang yung ano eh. Abit sabi mo kanina pwedeng kasi. 15 years? Kailan pwedeng years maging kasi, 15 years? Ang 15 years kasi, hindi, sa sinabi kong 15 years, kasi sinama ko na, I mean, down payment. Ah, Kasi ah. habang binibuild yun, yun yung parang bin, yun yung bayad mo eh. 'Di ba Ganun ba ang difference na ang bilhin mo yung, yung bili na, ay gawa na? Yeah, I think hindi ako para sa akin na. Ah, uh, oh, oh, sorry. sorry para sa akin mas okay yung binibuild pa lang. Of course. Kasi may enjoy mo nang at you know, pagdating mo doon. Kasi ngayon ngayon yung time ng sa atin, trabaho-trabaho eh. By the diba? time na na-build na, na yun, 15% na hatatinas. No? At oh, least hindi mm -hmm. siya bago. 20 Alam mo or... 'yun pag oh. na pag i-enjoy mo siya bago. Mm -hmm. Like bagong That's bago right. pa lahat, mm -hmm. 'di ba? Parang 'yun yung ano. At saka yung para ano. sa akin, para yeah, sa akin. Investment wise din tumubo na yung binili mong property. Kasi For sure, 5 years ago, yung binili mong property, magkano ba? Sa amin, yung parang nasa 3, yung, yun nga eh, 3.5. 3.5. Uh, the tapos price, parang 5 right na now. or mga ganun. Yeah. So ganun siya. It also depends on the developer and the location. Uh, so kung high-end, usually high-end kasi yung mas talagang nagdodoble yung price upon turnover. That's why pag investor talaga yung mga clients ko, I always recommend the high-end. Kasi gust, mas gusto nila yung talagang mas tumataas ng mabilis yung property. So, kunyari may mga properties kami before. Westin, yung Westin re uh, Residences in Ortigas, it's actually the first ever Westin branded residences in Southeast Asia. Kasi di ba dito sir, yung Westin is just a hotel. hotel. Sa Philippines, dun yung uh, isa sa Westin Residences. So, price before about 5 years, 6 years ago, nasa 12, 13M only. But the price now is approximately nasa 29. So, imagine kung gaano siya kataas, nag-jump. Or gano yung price appreciation. So if you're an investor, if nag-invest ka before pre-selling stage pa lang, talagang na-enjoy mo yung price appreciation. Yun yung sinasabi ko all the time. It's not just the rental na makukuha mo but at the same time the price appreciation. And, and para ba sa investor, may difference o advantage o disadvantage kung Pilipino ka pa o dual ka o talagang foreign ka. Hindi ka, Wala naman. Anyone can buy a condo. Hindi, pero a may, um, mga dif, may mga changes ba sa mga qualifications? Later. Later yon Sa bank loan. Sa, ba sa, bank, sa bank loan. O, loan. Kasi na, syempre, ka. kung nakadual dual ka lang kasi... Yung ano rin, nang hindi nasabi yeah, sa mga tao kasi oko. kaya mo makapag-purchase ng lahat, like, ng iba-iba ka. Pero pag sa loan na, yung kailangan dual ka. Kailangan dual. Kailangan dual ka. Di Para ka at least din yung rate mo is... Same uh, sa Filipino. Oh, so ang ibig sabihin? Magkaiba pala pag yeah. hindi dual. Pag corner kasi medyo mataas. Ah, okay. Opo, yung rim. And then, lagi, again, alam ko, Manila, ganyan-ganyan. Pero paano naman yung mga kliyente mo na baka ayaw ng mga happening masyado. Ang gusto lang mag-retire dun sa bukid. Wala ba kayong mga... O yung ano, yung tipong... Meron, Mga vacation home, home, halfway home. Parang dagat, not necessary yung, dagat. Pero, I mean, hindi naman lahat is about party. Like tayo, tapos na tayo dyan eh. Like ako, ako baka... about party ako. Alam mo yun. meron ka, lang Ano. Sa ano, sa Cebu. So usually, may may mga properties kami sa Cebu. Ngayon na it's um, in front of a beach, beachfront. So maganda siya, lalo na pag sa mga foreigners o yung mga Filipina natin na mga kababayan na may husband na mm -hmm. foreigner so they always wanna go back mm -hmm. sa Philippines kayo din if winter here you can go there go back in oh, the Philippines wow. And diba meron bang mga so, 800 alam, dyan ko. o mas mataas may kasi mas mura pa nga oh ganun ba so yes. in general pag mas pag mahal sa Manila ka mas mura diba uh, uh, para sa yes. So kung hindi oh. hindi sa investment mm -hmm. na gusto mong i-flip o ganun kung talagang gusto mo lang na sinabi mo nga you know tahimik mm -hmm. sa medyo hindi congested mm -hmm. you know mas mura pala yun. Ha? Yes. At, saka, at para sa akin din, ang kagandahan sa Pilipinas, kung kumpara mas mga condo na nandito, yung amenities. Yeah, it's really different Alam mo, pag, sa Pilipinas. Di ba pag nag-ano tayo, pag yung rumerenta kami natin ng Airbnb, magbabakasyon lang. So, yung amenities nung building, mm -hmm. ilag like iba. Kasi dito, pupunta ka, ano ba yung makakuta mo? Pharmacy. Hindi, <laughs> <laughs> ganun. <they> <laughs> wala din, sa ilan. Maganda pharmacy. rin, naman, maganda rin naman dito. Ang Hindi, difference pero... Lang, ang um, difference lang, no, madaming tao makikita mo, madaming. Oh, tsaka marami marami kasi yeah. girls wala na ako. <laughs> Pagkikita mo dito, matanda eh na uh ano -huh. ang maganda sa atin ngayon yun nga yung mga properties lahat ng kailangan mo it's just right uh, outside your doorstep so para paglabas mo pagbaba mo mismo there's a lot of restaurants already may may um, may mga sh may mga retail shops may meron nga kaming isang property sa Philippines nga may, merong Starbucks reserve sa mismong baba ng na, mismong ground floor ng property. Merong salon, may laundry area. So talagang merong kailangan mo. Meron malapit sa Sogo. Bakit <laughs> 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 mo kailangan ng Sogo kung may kondo <laughs> <laughs> Sogo, may crispy pata sa umat. <laughs> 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 Hindi. Tarangyo. diba? At saka so kayo, wala nang tao sa sa mga ano ng Sogo, robot na. Dati nakakahiya. Uh -huh. Alam mo pagpunta yun, magpunta mo robot na. Parang robot na. Nakita ko sa TikTok. Uh -huh. uh -huh. I ang mean deserve. Oh, nakita ko yung parang dati nakakahiya. Scan, ini, scan na lang. Dada ang kasama. Iniscan mo na lang. Dati may discount card na ako, 150. Uh, uh, Ngayon lang ako nagba-buy button. ka na din sir din sa condo. Uh, Kondo na. At least yung condo, you can own it, 'di ba? Mm -hmm. At the same time, kung gusto mo mag-retire talaga in the Philippines, saan mo babalak, sir mag-retire? Ito. Ito, uh, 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 uh. Ito ano lang uh, suggestion. Uh -huh. I think kung sino makakapag-implement nito, idea na to, malaki ang makukuha. Isa sa mga deterrent airfare. Uh -huh. Okay? So, bakit ako mag- mag- bakasyon bibili ng property sa Pilipinas. Pilipinas. Again, hindi hindi ako doon magbebe. Gusto kong puntahan yun. Gusto kong ma-enjoy. Bakit ba ako ano ng dagat, no? Nang na, na, na ano, sa seaside. Eh kung ang uh, airfare naman, isang tao is 2700 deterrent yan eh. Like, para, si, gusto ko ila. So, hindi so, na nila kasalanan. I, I know, pero sinasabi ko lang, kung gusto nyo na, na mga, debe, mga, you know, realty, mga de, real estate developer, ganyan, na maingan nyo, na laging pupunta doon at magkarason talaga para umuwi doon at mag-invest, bigyan nyo ng halimbawa $300 discount. timeshare yun. <laughs> no, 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 no. Sa bumili airfare. ka na ng timeshare. Bumili ka na all inclusive. Sir, pumunta ka oh. sa event namin, sir. May mga free <laughs> airfare kami. No, Then, uh, hindi ka kasi, kasi pumunta eh. Hindi na, regular ba? hindi alam mo yun, isang beses ko lang may enjoy yon uh -huh. kasi as much as gusto ko doon may pamilya ka eh ang pamasahe 20 mil di ba like like what Kailan pa, kailan yun? yung kailan yung ano yung yung event <laughs> namin. September 1st. Paano mo nalo? lutuin na natin. <laughs> Punta kayo kasi may mga prize kami sa mga client namin kunyari nag-sign up bumili ng property. I ilagay na yung Or... company banner dun sa kailan sa baba. ba ng host doon? <laughs> <Yeah. laughs> ba kailangan namin din ng hoster. Alam mo na. But yun uh, ang event namin is this coming Sunday so that September 1. So it will be at Novotel North York. It starts at uh, 4 p.m. up until 10 p.m. So yun lahat ng mga clients namin na interested. Malapit lang sa inyong pilipin. Oo, oh. uh -oh, na gustong malaman more how to invest mm -hmm. in properties back home. You know, either it will either pang investment or either pang end use, they can go there. Mm -hmm. So pero totoo ba Nas, yung anak ni Robinson? kalahating ahas. <laughs> <laughs> Hindi ko po alam yun, sir, pero baka totoo. Charot. <laughs> si Alice Dickton pa, di ba? Naalala po yun. Sa mall. Maliit, Oo. Oh. So, anong pinaka-country ang na-enjoy mo? Like, personally. Walang bias. Uh. Walang so... Lahat naman, sir, na eh, enjoy ko. Hindi, anong ano anong paborito mo? Ang paborito mo na gusto mong balikan na, ano? Mm, siguro, atin, siguro Europe, sir. Europe? Europe, kasi It really, it's really different if you compare mo sa talagang, you know, like sa ibang bansa, like sa US. Kasi diba ah. US, parang, it's it's also really nice but Europe kasi parang full of history. Pupunta ka lang sa museum or sa, like, ang daming castle, yeah. ang daming, there's really, you know, like a lot of things na talagang makikita mo, oh ito pala yung ano, way back 1990, mm -hmm. eh, 1980. 40s, 1800s, ganun. So, Dito Malvern. Ah! <laughs> Check out the real stage. Uh-huh. At saka History. ano, um, ang ganda nung life kasi nga, parang they have work-life balance. Yun lang yung napansin ko din with, ano, with sa European countries. Ano na gusto mo sa Canada? <laughs> sa Canada, maganda din dito. ano okay. maganda wala, <laughs> dito? Wala, wala, ano, wala, ano, okay lang, okay lang. But the weather, yun lang yung Ayan, parang, okay. ano, syempre, kaya, ito din yung reason why we have a lot of clients naman from Canada. We always go back here kasi nga, yung mga clients, they, they really want to have a halfway home mm -hmm. vacation. Kaya nga, airfare lahat yan. Kung mumura, alam uh -huh. ko hindi nyo, pero kung gusto or nyo, incentives send device. Kasama sa money. Meron kang itong, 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 itong <laughs> 30% discount. <laughs> itong, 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 ano, going back na sa sinabi mo, bakit Middle East? Bakit Middle East ang pinakamahina? Pero, yung mga tao na napupunta sa US, Canada, or Europe, sila yung most, yung tendency yung mag-stay doon sa bansa nila. Right? Mm. Doon, bibili sila ng bahay, tatanda sila doon, usually. Or kung mayroon silang spare money, siguro mag-invest sa Pilipinas. Pero yung mga tao na nagpupunta sa sa Middle East, usually, babalik yung mga yun eh. May, I diba? think meron silang pera doon. May difference din talaga with the market naman. Actually, iba-iba. Mm. Um, you just need to find the right client. Kasi kahit naman saan, may mga Pinoy din talaga na doing really well. May iba naman na not really doing well. So, depende kung ano yung work nila. But mm. most of ano like, most of our clients talaga na talagang they have enough funds for a property investment. It, they are from the US. Or either Europe as well and Canada. Lalo na sa UK ngayon, malaki yung palitan, di ba? One, uh, one pound is equivalent to 75 in peso. So, talagang mm. ilang ano lang... It, it, the the money is big big ano na siya equivalent sa Philippine Mama. peso. So pag mga seaman, paano niyo natatap yung market? seaman. <laughs> <C> <laughs> so far wala pa akong masyadong seaman na client sir but may pera yung mga yun. <laughs> Hindi, mahirap itap yung ha? mo. Ang hirap sila. naman, sir. Hindi ko, <laughs> ko kasi sila mahanap sa barko. Hindi ko kasi sila mahanap, sir. Sa deployment. Sir, hindi mo na ako nagbabarko. Pwede kita bigyan ng konta. May <laughs> laki. <laughs> Sige, pwede may naman. May pinsan akong kapitan. <laughs> ah, ba? Pwede yan, sir. Lahat ng nakikilala ko kasi either nurses, yan, mga nasa IT industry, either mga doctors din, ganun. So, dito mga, ang tawag doon, PR? PR? ah uh, ano sir? Um, Permanent PhD? resident? <laughs> ano? parang ano sir? Um, parang nurses din pero parang... Uh, or PSW. PSW naman. Okay marami din kaming clients na PSW. Mga broadcasters. Mm. Kami showbiz. Kayo na sir, mamaya. Kayo na yung next. Later. Kung meron kang 50 years. 50 years to uh, pay. Yeah, you got me. Uh, but mamaya sir, uh, ano, natin. Ibenta na natin yung bahay natin. Ibenta na. Hindi <laughs> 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 pero na na-interest nah, <laughs> na, nah, pa rin ako sa yung, alam mo yung lifestyle na gano'n. Ito personal na mga questions. So, Um, may mo ba na mag-family or pag may family ka sa tingin mo kaya mo pang gawin yung ginagawa mo. Hindi. Actually sir, kasi 'di ba, wala naman ako, uh -huh. I'm single. So, parang best time for me to really just work, focus on my career kasi Ngayon by na. the time na darating na, 'di ba, mag-aasawa na ako, I think I don't think I can really focus 100% dito sa ano, sa job kasi nga it it, it I'm gonna be traveling a lot. Ang hirap. Uh. Pag ganun. mag ka na. Hindi, kaya sa pag ganun, saan ka titira sa Europe? De Depende, de sir. De kung saan, <laughs> saan mi mi yung atawa sa ko. <laughs> <laughs> sa Iceland. Depende, sir. Hindi, uh -uh. <laughs> <And yeah, laughs> kasi nakakatanda kami. Ako rin. Ako kasi. Okay, sige ka. Okay Hindi, kasi sinasabi ko. Nakakatanda kami. Kasi alam namin na, you know, kung focus ka sa trabaho mo, gusto mo talaga mag-excel. Right? mag-anak ka nang ma mas maaga. Maaga. Uh -huh. ma <laughs> mag-anak ka na mas maaga, mag-asawa ka na mas maaga. Uh -huh. Para later on in life, kapag malaki na inak mo, hindi, you can focus actually in your, uh, in your career. Tuloy, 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 tuloy. Pero kasi, dagdag yeah. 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 <laughs> -dag ko lang, <laughs> ha, same line. Uh, <laughs> kasi meron kang perspective ngayon kasi nakaka-travel ka. Hindi ka mm -hmm. lang parang nasa internet tinitingnan mo, ano kaya sa Toronto? Ano kaya sa UK? Yeah. Ano kaya sa... Uh, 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 Di ba, yeah, friends ka. Yeah. Alam mo. <laughs> uh -huh. So, hindi ka ba parang medyo nagigilty or iba anong perspective mo kasi nag binebenta mo ang Pilipinas ang Manila ang ganyan na parang pff, this is you know this is the this is the place to be ganyan di ba pero ikaw mismo nakita mo to ang perspective mo ba ay pero ikaw hindi ka dun magre-raise ng family sa akin kasi sir i sa akin personally i still wanna have ngayon naman may property ako sa Philippines so it's also really nice na kahit bakasyon, at least you go back home. Pero I, right now kasi I don't see myself retiring anywhere else except for Philippines. Kasi oh, wow. first of all, lahat ang dami ko nang nakitang clients sir, na nag sa ibang bansa. Not sa retiring, US, man. pero yung... But, yung yung ano mo lang, kung magpapamilya ka, ano, saan Pamilya. mo? Kasi sobrang taas ng cost of living. Na, saan ano dito, na, dito? Canada, yu, kahit sa UK, uh, sobrang taas. Sa Europe, so, mataas na din. So, saan mo sa sa Ano? Sa Pilipinas? Yung ano, hindi retirement. Yung, mag, yung start ka ng family, Philippines, sir. Okay. Philippines. Philippines. Ipapalit. So, kung gusto mo na ako, tanuyin mo rin ako. Sa Pilipinas din. Oh. Kasi, imagine mo, <laughs> I can get a, a maid. Hindi. Princess matama, yung life matama. ko doon Ay sa ba? Philippines. <laughs> Pag sa ibang bansa ako siya gagawin mo so, so, kapag ang Depende hirak, rin sa, sa salary mo or mm. depende sa. Hindi kaya ako Reassure reassuring yeah. Nga, yeah. kasi oh. The, oh. alam mo yun, madaling sabihin yun pero mm -hmm. yung iba kasi hindi nakikita yung buhay dito. Mm -hmm. Pero ngayon na ikaw na explore mo lahat and yet mo. sasabihin mm -hmm. mo na Philippines pa rin, di ba? So mm -hmm. parang yung mga bina, kadamihan ng na mga nagmamigrate dito isinusumpa ang Pilipinas. Mm -hmm. like, Depende kasi for yun, greener, sir, ano. I think we're like different kasi iba-iba I, I, think yung preference natin from one person to another. Depende din kasi yan sa opportunities. So, since yung iba may mga opportunities they're working as nurses, talagang maganda yung mga job offers sa ibang bansa. I think that's why they move somewhere na oh Well, well oo, actually, ang kadalasan is Depende lumilipat. Oh, Hindi maganda ang karir. Depende ka naman Talaga kasi yung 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 status na. sa buhay mo sa Pinas. Uh -oh. Ano ka ba? Ah uh ah. -oh. <laughs> eh, eh, kung eh, ba eh, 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 tagi eh, taghirap ka sa Pilipinas dati. Of course, if, <laughs> well, ako yeah, day, kung ako kung hirap pa ka yeah, sa Pilipinas, yeah, no I'm not gonna. Iyan yeah, no mo rin sa Pilipinas, ayaw so, na bumalik doon, uh -oh. eh, Diba? Like, Pero kung maganda ano kasi sir, yung buhay mo sa Pilipinas, you'll really gonna stay there kasi oh. magigising okay. ka whatever time you want, may helper ka, may maid ka, yeah. you can go on a vacation, Mar mura yung pagkain, mura yung lahat services sa Pilipinas, sobrang mura, magpapa-massage ka doon 300 pesos, mm -hmm. meron ka nang 500. Dito, dito sobrang mahal. <laughs> lahat magpapanails ka, papasalon ka, ba? Diba? So, kung dito man, kung sa ibang bansa man ako magre-retire, I should be able to support also the lifestyle. So, yun lang yun. Kung kaya ko siyang gawin sa ibang bansa, why not? Then I would stay sa ibang bansa. Pero now, I can see really myself in back home. In the Philippines, kasi nga, I've been doing this for the past seven years, more than seven years already. So, parang nandun na ako sa point na talagang lahat kung ano man yung pinagpag muraan ko for the past years, then I can, I would enjoy it in the May So that's the point na so, da doon na naghahanap. Uh, may nakita uh, nga ako. <laughs> may nakita nga ako sa TikTok. I think a minimum na kailangan mo magtrabaho kapag ano ka, uh, work from home. Uh, kapag sa US or sa Canada, at least mga $20. Actually, kapag may $20 ka na, pwede ka na umuwi sa Pilipinas and uh, okay na yung uh, okay na yung way of life mo doon. Twenty dollars an hour. Uh, uh, an hour? Yeah, yeah, you can fully support. You know, nakita ko which is actually brinik down nga ayan yung mga expenses niya dyan. Eh. Mm -hmm. So if you're working from home, remote yung mga ganon. Yeah. Ang gagawin mo, mag-uber, mag mag-uber ka dito, driver, uh, ng one month for ten hour days, and then good for three months na yun, punta ka sa Pilipinas, balik ka dito, uber ka uli ng twelve hour days for one month, balik ka na naman sa Pilipinas. Maganda idea na. No? <laughs> Parang hirap pag may ano pa ng ano. Then, obviously, pag uh, may pamilya ka. Uh, uno, pag, kung ganun ka, baka afford mo. Baka afford mo na wala kang gagawin doon. Kasi nang may dati hindi nag-exist ng Uber, di ba? ano dito, pwede na. Dollar kita mo. Again, sa sacrifice ka na isang buwan, pero ina pang kikitain mo. Kung sinasabi mo na $20 dollars an hour lang, okay ka na. Oh, an hour na. Baka tayo doon ng buong family, nang kumakain tayo, nagpapamasahe tayo, larga-larga. Wow. Magandang selling point 'yun, ah. Pero yeah, nag-enjoy kami na. Wow. You know, na, makakausap. Pag mga siguro 55 years old na, ako, nabayaran ko na yung mortgage ko. Possible <laughs> <laughs> <pusap ulit> tayo. Mga anong anong petsa kaya yun, sir? So, thank you very much. Kizzy. Uh -huh. at uh, you know, ang bilis ng oras. Pero siguro I guess invite mo na lang sila sa mga kumpanan, pa, kum paano kanila mahahanap uh -huh. ng mga viewers natin. Uh -huh. So, sa lahat po ng mga nanonood ngayon, you can reach me via Facebook. Instagram. I'm Kizzy Horilio. Instagram. Instagram kasi it's private. <laughs> <laughs> private. Kizzy Horilio po sa Facebook. K-I-Z-Y-J-O-R-I-L-L-O. -L -L you can also shoot me a message on Messenger. Or via Viber. It's my Philippine number or WhatsApp. Viber or WhatsApp at Plus six three nine zero five six three seven eight six four seven. And again, I would like to invite everyone po for our event on September one. That's Sunday. 4 p.m. at Novo North York. And also on Saturday, we also have an International Marketing Partners Night. So, if any one of you who wants to be accredited as marketing partners, meaning if you just want to refer and earn commission, so we will give you your own commission as well. So, there's a lot of opportunities mm -hmm. on Saturday refer as well. So, it's dinner <laughs> buffet. <laughs> so, you can have dinner as well there. in buffet. Mm -hmm. <laughs> Yeah. So I hope to so see anyon, you. Sa no hotel no din po. North York. Saan yun? Saan yun? Ano major intersection? Yan ano. Sa may... May last man. Oh, oh, okay, okay. Ah, yeah, yeah, yeah. Okay. Yeah. Yeah. Uh, Kabisa. Okay. <laughs> <laughs> Hindi, alam ko lang. Ba. Thank, oh, thank you mga wow. yeah. KZ at uh, marami you. kaming natutunan at uh you know, ang dami mong alam at saka ang dami mo napuntahan ng lugar. Sana all makakapasyal. <laughs> at uh yun. maraming salamat sa mga nanood din at uh, magkita-kita na ulit tayo next week dito lang sa Barber's Cut.